Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tomas. Taong 1970, Nara, Palawan. Noong mga panahong ito, nakatira malayo sa sentro ng baryo ang pamilya ni Tomas. Wala silang kapitbahay sa lugar na yon. Gawa ng bukod sa liblib ito, hindi rin ito angkop pagtirahan. Ngunit sa kabila ng mga ganoong dahilan, nanatili roon ang kanyang pamilya dahil sa iyo na ang nakasanayan nila. Konting description lang sa lugar nila, Tomas. Kung hindi ninyo na itatanong, nakatirik ang kanilang tahanan sa gilid lang mismo ng daan. Tahimik sa lugar na yon at madalang lang din ang mga taong napapadaan. Karamihan sa nagagawi sa lugar, mga manlalakong may mga daladalang produkto na mula sa ibang bayan. Minsan ang mga produktong ito ay mula pa sa lugar ng Sabah. Ngunit ang hindi lang noon maintindihan ni Tomas, bakit parang pinangingilagan nila ito? Magmula noong bata pa siya, kabilin-bilina na ng kanyang ama na huwag makikipag-usap sa mga taong hindi nila kilala, lalo na sa mga taong tumatawid galing sa karating bansa. Ang kaso, kapag naririnig niya ang tungkol sa payo nito, sadyang hindi niya ito maintindihan. Pakiramdam niya kasi may kung ano itong pinapaiwasan sa kanila laban sa mga taong wala namang ginagawa sa kanila. Dagdag pa niya na kung titingnan, maamo naman ang mukha ng mga ito at parang wala itong kakayahang gumawa ng masama. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon sila ng argumento ng tatay niya hanggang sa umabot na ito sa pagtataas ng boses nito. Ilang araw din sila noong hindi nagkapansinan hanggang sa umabot na ang puntong nagdesisyon na ito na siya ay kausapin upang mabigyan ng linaw ang kanilang naging tampuhan. Isang hapon, habang tahimik silang tumatambay sa labas, lumapit ang kanilang padre de pamilya. Nataon-ong kasama niya ang mga kapatid niya, kaya naman kahit papaano, hindi na rin siya nailang dito. Nga pala pinuno, sa taong ito, nasa edad 18 anyos pa lamang si Tomas. Panganay siya sa kanila, kaya siya ang nakatalagang magbantay sa tatlo niyang kapatid. Pagsilay naman niya sa kanyang ama, di niya yon gaanong pinansin. Maya-maya pa, nang maramdaman niya itong umupo sa kanyang tabi, dito niya na hindi napigilan ang kanyang sarili na humingi ng tawad habang nagpapaliwanag. Kesyo nabigla lang siya, di niya yun sinasadya at kung ano-ano pang mga dahilan para lamang hindi na madagdagan ng galit nito sa kanya. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, hinaplos lang naman ito ang kanyang ulo habang nagsasalita. Wala yun, anak. Ikaw naman, kung ano-ano ang iniisip mo. Pasensya ka na rin kung nagalit ako sa iyo habang nag-uusap tayo. Dahil sa sinabi nito, napatango lang naman siya. Ilang minuto pa ang lumipas, may hinahong inilahad ng tatay niya ang tungkol sa mga rason kung bakit ayaw nitong maging kampante siya sa mga taong hindi napapadaan na hindi nila kilala. Ayon sa kanyang ama, may mangilang-ilang manlalako galing Sabah na nagtataglay ng kakaibang dugo sa katawan. Nagpapanggap lang itong mga manlalako, pero ang totoong pakay nito, dumukot ng bata para dalhin sa kanilang lugar. Sinasabi na ang mga dinudukot ay inaalipin, habang ang iba naman pinapakain sa mga nilalang na may pagkakahalin tulad sa mga aswang. Dagdag pa nito na ilang beses na itong nangyari at hindi lang ito sa mga karatig baryo na papabalita. Nabanggit din ito sa kanya na kahit noong kabataan pa nila, talamak na ang ganoong uri ng pandurukot sa lugar nila. Kaya naman gayon na lamang ang pag-iingat nito sa kanila. Nang marinig ni Tomas ang sinabi ng kanyang ama, medyo napaisip siya. Yung pakiramdam niya kasi, parang tinatakot lang siya nito upang sundin niya ang mga ibig nitong mangyari.
Sa halip na makipag-argumento, mas ninais na lamang niyang palagpasin ang lahat ng bagay na kanyang narinig. Alam niya kasi na sa pamamagitan lamang nito matutuldukan ang mga bagay na kanilang pinagtatalunan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad sila nitong iniwan para tulungan ang kanilang ina. Silang magkakapatid naman na iwan sa labas habang pinag-iisipan ang mga bagay na narinig nila. Dumaan ang mga araw. Muli na naman silang nakakita ng pangkat ng mga manlalakong dumaraan. Ngunit imbis na lapitan ng mga ito para matingnan ng mga dala-dala nitong mga produkto, nanatili sila sa loob upang do'y magmasid. Nang mapansin naman ito ng mga manlalako, biglang sumenyas ang isa sa mga ito, kasabay ng paghinto ng mga sinasakyan nilang kalabaw. Maya-maya pa, may nakita silang matandang lalaki na bumaba mula sa loob ng karwahe, sabay lakad papalapit sa kanilang tahanan. Pagdating nito sa harapan ng pinto, agad sila nitong sinenyasan, kaya naman dali-dali siya roong lumapit upang ito ay mapaunlakan. At nang magkaharap na silang dalawa, agad niyang narinig ang pagsasalita ng matandang lalaki. Iho, pwede ba kaming makahingi ng isang galong tubig? At kung may sobra kayong pagkain, maaari bang hingin na lang din namin? Gutom na kasi kami. At yung iba sa mga kasamahan ko, may mga sakit pa. Kaya pakiusap, bigyan niyo kami ng konting awa. Nga pala, kaya nakakapagsalita ito ng kanilang mga lengguwahe ay dahil sa ilang dekada na rin yung pabalik-balik sa kanilang lugar. Alam na nito ang kanilang mga kultura at alam na nito kung papaano magsalita ng diretso para makapanghikayat ng mga parokyano. Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Alam niya kasi ang pakiramdam ng ganon, kaya kahit hindi niya yun kilala, malugod niya yung pinagkatiwalaan. Makalipas ang ilang minuto, lumabas siya ng bahay bitbit ang mga hinihingi nito. Isang kalderong kanin na may mga isda ang kanyang ibinigay, kasama ng 2 galong tubig na dala-dala naman ng kanyang kapatid. Paglapit niya sa matanda, agad niya itong iniabot, kasabay ng pagwika niya ng, "Dalhin niyo na ho yan. Isama niyo na rin ho ang lalagyanan para kahit papaano meron ho kayong mapaglulutuan. Pasensya na kayo dyan, Lolo ha. Yan lang kasi ang iniwan ng mga magulang namin kanina eh." Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, ngumiti lang ito at tahimik na naglakad pabalik sa kanyang pangkat. Maya-maya pa, agad namang umalis ang grupo hanggang sa hindi na nila ito nakita pa. Matapos nun, pumasok na sila sa loob para magluto ng kanilang pagkain. Hapon kasi umuuwi ang kanilang mga magulang galing sa laot, kaya para hindi sila magutom, kinakailangan nilang dumiskarte ng pagkain. Mabuti na lang, marunong nang magluto itong si Tomas, kaya kahit papaano naging magaan na para sa kanila ang mga bagay-bagay. Makalipas ang 3 araw, nakalimutan na nila ang tungkol dito. Hindi rin nila yun binanggit sa kanilang mga magulang, alinsunod sa kanilang mga napag-usapan. Alam kasi noon nila Tomas na magagalit ang mga ito sa kanila kung sakali mang malaman ng mga ito ang tungkol dito. Siyempre, di nila ito pinahihintulutan, lalo pat ayaw nila ng gulo. Sa bandang huli kasi pinuno, lahat din sila mapapagalitan ng kanilang mga magulang. Dahil dito, kung kaya't ipinagdasal na lamang nila na sana'y hindi na bumalik ang mga ito. Ngunit pagtungtong ng hapon noong mismong araw, may tumigil na namang pangkat sa harapan ng bahay. Nataon walang trabaho ang mga magulang nila, kaya ipinaubayan nila ang lahat sa kanilang padre de pamilya. Nang maisumbong na niya ang tungkol dito, agad naman itong hininto ang kasalukuyan nitong ginagawa. Pagdating nito sa bakuran, bumungad sa kanila ang isang lalaking kanina pang naghihintay sa harapan ng bahay. Akala ni Tomas,
Kasama yon ng matandang humingi sa kanila noon. Pero pagsilay niya sa iba pa, napansin niyang ibang grupo naman ng mga lumapit sa kanila. Kaya sa halip na magsalita, ipinaubayan na lamang niya ito sa tatay niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Kalmado itong nagtanong sa lalaki ukol sa pakay nito. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi ng tatay niya, mahinahon ito roong sumagot ng, "Hihingi lang sana kami ng tubig at pagkain. Parang awa niyo na. 3 araw na kaming naglalakad ng gutom at wala gaanong pahinga." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong nagpatira pa sa harapan ng kanilang ama. Nang masipat naman ito ng tatay niya, tahimik lang nitong pinagmasdan ang iba pa nitong mga kasama. Maya-maya pa, kalmado siya nitong inutusan na ilagay sa supot ang natitira nilang pagkain. Pinasama rin ito sa kanya yung sumunod niyang kapatid, nang sa gayoy meron siyang makakatulong sa pagdala ng mga pinapakuha nito. Kalaunan, nang maibigay na nila ang hinihingi ng lalaki, mangiyak-ngiyak naman ito sa kanilang nagpaalam. Matapos nun, nagpatuloy na sa pag-usad ang grupo hanggang sa maglaho na ang mga ito. Hindi nagtagal, pagbalik ng katahimikan sa paligid, bumalik na sila sa loob ng kanilang bahay, subalit lingid sa kanilang kaalaman na ang tinulungan nilang pangkat ay grupo pala ng mga dayuhang aswang. Ayon sa kanya, kaya nila yun nakumpirma ay dahil sa sumbong ng mga taga-baryo pagkaraan ng 2 araw. Inilahad ng mga ito na may grupo ng mga manlalakong pumasok sa lugar nila na nandudukot ng mga bata. May nakita rin silang kasamahan nitong nagpalit anyo, kaya naman nakasisiguro ang marami na may dugong aswang ang mga ito. Dito na rin nila nalaman na ang mga ito pala ay galing sa lugar ng Malay. Wala silang ideya kung papaano ito nakarating sa kanilang lugar dahil sa paniniwala nila sa sumpa ng tawid dagat. Matapos naman nilang mabalitaan ang tungkol sa bagay na yon, agad silang tumungo sa baryo para isumbong sa mga kakilala nilang manggagamot ang tungkol sa kanilang mga nalaman. Ginawa yun ng kanilang pamilya hindi para makakuha ng atensyon sa marami, bagkus ginawa nila ito para makatulong. Nalaman kasi nila na 4 na dalaga at 2 binata ang nawawala, kaya naman para magkaroon ng linaw ang misteryo sa likod nito, sinikap nilang makipagtulungan. Pero hindi nila alam na dahil pala sa kanilang pagsumbong, mapapahamak ang kanilang pamilya. Nang malaman ng mga albularyo ang tungkol dito, agad itong humingi ng tulong sa iba pa nitong mga kapanalig. Balak nilang habulin ang mga manlalako na posibleng dumukot sa mga batang nawawala. Halos ilang araw ding naglakad ang grupo hanggang sa matuntunan nila ang kinaroroonan ng mga manlalako. Subalit nang maabutan nila ito, wala na silang nadatnang nilalang. At ang tanging nakita lang nila sa lugar ay ang 2 karwaheng inabandona kasama ng labi ng kalabaw na inuuod na. Sa loob ng karwahe, natagpuan nila ang labi ng 2 batang lalaki. Wakwak ang katawan ng mga ito, tapos nawawala ang kanilang mga mata. Sa estado rin ng labi, mukhang 2 araw nang nakakalipas nung sila'y nawala. Matapos naman itong matagpuan ng grupo, nagdesisyon ng mga ito na hatiin sa 2 ang kanilang pangkat. Yung kalahati patuloy na susundan ng mga nilalang, tapos yung naiwan naman, dadalhin pabalik ng baryo ang mga labing kanilang nadiskubre. Kinakailangan nila itong gawin bilang pagpapakita ng respeto sa mga labi. Nung dumating ang mga ito, saksi sila Tomas sa bangkay ng 2 bata. Ayon sa kanya, yon ang unang beses na nakasilay siya ng ganon, kaya halos ilang araw din siyang hindi nakakain ng maayos. Gabi-gabi rin itong nagsisilbing bangungot sa kanya, kaya parang impyerno na noon ang buhay niya. Mabuti na lang nalaman ito ng tatay niya bago pa tuluyang lumala ang kanyang sitwasyon. At sa tulong nito,
kahit papaano na ibsa ng kanyang kalbaryo. 2 araw ang lumipas pagkatapos ng insidente. Nagdesisyon silang bumisita para makidalamhati. Di man nila kilala ang mga biktima. Naglakas loob silang pumunta dahil alam nila na meron silang kaugnayan sa mga nangyari. Pagdating naman nila sa bahay ng mga ito, agad silang sinalubong ng pamilya. Labis itong natutuwa sa kanilang pagpunta na siya rin namang ipinagpasalamat nila. Sa paglalim ng gabi, wala sila noong ibang ginawa kundi ang tumulong sa pagbabahagi ng mga pagkain at maiinom. May mga taga-roon na rin silang kausap na kalaunay naging malapit nilang kaibigan. Paglalim ng gabi, nagpaalam ang kanyang ama para magpahinga na. Siyempre, kahit maghahating gabi, marami pa rin noon ng mga bisita kaya nagpaiwan siya sa labas para ipagpatuloy ang pagtulong. Pero kalahating oras pa lang ang lumipas, may nakita na siyang kaduda-dudang taong dumating. Matanda ito at sa estima niya, nasa edad 80 anyos na ito. Pagpasok naman ito sa loob ng lamayan, dire-diretso itong naglakad papalapit sa lugar kung saan nakalagay ang patay. Dala ng kuryosidad, naglakas loob siya ritong lumapit kasabay ng pag-uwika niya rito ng, "Lolo, nasa kusina ho ang mga magulang niyan. Gusto niyo ho tawagin ko para magkausap kayo?" Nang marinig naman ito ng matanda, bigla itong humagikgik kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, Sige lang, iho. Ayos lang ako. Tsaka isa pa, inaasahan na nila ang pagdating ko ngayon. Ano ang pangalan mo? Batid ko na hindi ka taga rito. Tomas ho. Hindi nga ho kami taga rito. Kaya, pasensya na ho kayo ha. Sagot naman niya. Dahil sa kanyang sinabi, di na sumagot ang matanda. Ito na rin ang naging hudyat niya para personal itong iwan. Nung kaharap niya kasi ito, aminado siya na parang nahihilo siya kapag pinagmamasdan niya ang mukha ng matanda. Di rin niya maipagkakaila na napakaamo ng itsura nito, pero kahit ganon may nararamdaman pa rin siyang kakaiba. Maya-maya pa, pagpasok niya sa kusina, agad niya itong ipinagbigay alam sa pamilya. At dito na nga niya nalaman na yon ang lolo ng batang namatay. Kagaya nila, hindi rin ito nakatira sa baryo dahil sa isa itong manghuhula na may mga taglay na kargaan ng antingero. At kaya yun doon nakarating ay dahil sa pinakiusapan nila itong dumalo. Madalas, hindi na pumupunta sa mga ganoong okasyon ng matanda dahil iniiwasan nito na makaramdam ng presensya ng pagdadalamhati ang mga tanga nitong anting-anting. Yun nga lang, wala rin yung naisip na palusot, lalo pat purong kadugo nito ang nakiusap. Nang marinig niya ang tungkol dito, nagdesisyon siyang palihim na pagmasdan ng matanda. Paglabas niya sa kusina kasama ang pamilya, dito na ngayon nagkaroon ng pag-uusap. Binigyan na rin nila ito ng pagkain para naman kahit papaano maging komportable ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang wala na yung mapag-uusapan, agad naman itong iniwan ng mga magulang ng biktima. Yung matanda naman noon, naiwan lang sa tabi ng patay habang binabantayan ang pinapausukan nitong kamangyan at iilan nitong mga dalang uling. Mausok ang mga bagay na sinindihan nito, kaya sa loob ng maikling oras, binalot nito ang lamayan. Sa sobrang kapal nga ng usok, napilitan ang mga pumunta na lumipat sa labas ng bahay. Bukod kasi sa hindi na yun nakakahinga, nagkakaroon na rin ng dayaan sa sugal. Pero itong si Tomas, nanatili siya sa loob hanggang sa makita niya kung papaano kinuha ng matanda ang nakahimlay na kaluluwa ng bata sa loob ng katawan nito. Pagdakot niya rito, dahan-dahan niya itong pinatayo malapit sa ataul hanggang sa nagkaroon na ito ng sariling wisyo.
Di siya nagkakamali nun sa kanyang mga nakita kasi mulat na mulat pa siya. Yung kamalayan niya, normal naman. Tapos wala siya noong iniisip na kahit na ano. Matapos niya itong masilayan, syempre napasigaw siya. Yun kasi ang normal na reaksyon ng katawan, lalo na kung hindi mo maunawaan yung bagay na iyong nakikita. Nang marinig ito ng matanda, nakangiti itong tumingin sa kanya, kasabay ng pagwika nito ng, Huwag ka nang umalis dyan. Alam ko na kanina mo pa akong pinagmamasdan. Lumapit ka, Tomas. Sabay nating kausapin at tanungin itong apo ko bago siya lumisan. Pagkarinig niya sa sinabi nito, nawala ang takot na kanyang nararamdaman at paunti-unti napalitan ito ng kapanatagan ng kanyang sarili. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita, pero hindi ito nangangahulugan na hindi siya rito naniniwala. Paglapit niya sa matanda, nakita niyang napakaputi na ng mga mata nito. Yun bang parang bulag? Gayunpaman, nakapagtataka na nakakaya pa rin siya nitong maaninag at sa loob lang ng ilang minuto nilang pag-uusap, inilahad nito ang mga rason kung bakit nito pinukaw ang nagpapahingang kaluluwa ng bata. Ayon sa matanda, hindi na makakatawid ang kaluluwa nito at mananatili na yon habang buhay sa kanyang katawan kahit ito ay tuluyang mawala sa mundo. Mariin din itong inilahad na tanging ito na lamang ang paraan upang mabigyang linaw ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Kumbinsido rin ng matanda na posibleng inatake ito ng mga aswang na napadaan lang sa kanilang isla. Pagtatapat pa nito na, matagal na nilang problema ang bagay na yan at sa katunayan marami ang mga antingero ang nagbuwis ng buhay para lamang kanila itong mapigilan. Ngunit sa loob ng 5 dekadang pakikipaglaban, nanatili itong bigo dahil sa dami ng mga dumarating na nilalang. Bagay na naging daan upang mag-isip ito ng plano kung papaano maisasara ng tuluyan ang hangganan ng kanilang isla. At kabilang sa mga antingerong naghahangad ng ganoong resulta ay ang mismong lolo ng biktima. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, dito na dahan-dahang nagkaroon ng resulta ang pananaw niya. At mula sa tawas na nilusaw nito, bumungad ang pangkat ng mga aswang na minsan nilang binigyan ng makakain. May napansin din itong marka sa kanyang katawan na tila bang nagmula sa isang malakas na lahi ng mga nilalang. Gayunpaman, wala ito doong nakitang bahid ng kasamaan, kaya posibleng nakidaan lamang ang mga ito. Dahil sa mga nalaman ng matanda, kung kaya't agad siya nitong binalaan na mag-ingat. Posible kasing gamitin ng mga aswang ang tangan niyang marka upang manmanan ang kanilang pamilya. Delikado ang ganoong sitwasyon, lalo pat sa layo nila wala sila roong mahihinga ng tulong. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang humingi ng tulong sa matanda. Kahit kasi purong mga istorya lamang ang ibinahagi nito sa kanya, hindi niya maipagkakaila na meron doong katotohanan. Kaya naman nang marinig nito ang kanyang pakiusap, di ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya ng, Tutulungan ko kayo, Tomas. Huwag kang mag-alala. Alam ko kung ano ang pinagdadaanan ninyo at alam ko na mabubuting taong mga magulang ninyo. Kaya mga katulad nyo hindi dapat napabayaan. Sa 3 araw pagkatapos ng libing, darating ako sa kalaliman ng gabi. Marami kayong mararanasan sa mga panahong yan, pero huwag kayong matakot at mabahala. Tatagan nyo ang inyong mga loob, at kahit na anong mangyari, huwag na huwag kayong lalabas sa inyong tahanan. Pagkasambit nito ng mga kataga, unti-unting bumalik sa normal ang mga mata nito. Naglaho na rin ang kaluluwa ng bata, kaya naman dito na pinatay ng matanda ang baga na naglalabas ng makapal na usok. Kaya sa loob lamang ng ilang segundo,
bumalik na sa normal ang paligid. Hindi nagtagal. Isa-isa na ring nagsipasok yung mga individual na lumabas kani-kanina lang. Si Tomas naman noon, naiwang tulala habang pinagmamasdan pa rin ang matanda. Pagkaraan lang ng ilang segundo, nagpaalam na ito sa kanya para kausapin ang mga kadugo nito. Kinabukasan maaga pa silang umuwi ng tatay niya. Magpapaalam pa sana siya noon sa matanda pero ayon sa mga magulang ng Yumao, maaga pa itong umuwi sa bahay nito. Kaya naman sa halip na hanapin pa ang taong yon, minabuti na lang din niyang sumunod sa kanyang ama para naman kahit papaano makapagpahinga na sila sa sarili nilang tahanan. At sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi gawin ng mga nakasanayan nilang trabaho. Ganun pa rin naman ang sistema. Habang nasa bukid ang mga magulang nila, siya ang namamahala sa kanilang pamamahay maging sa mga kapatid niya. Ang kaso lang habang tumatagal, meron siyang napapansing kakaiba sa paligid. Wala man siyang nakikita pero pakiramdam niya parang may nagmamasid. Maya't maya rin ang pagsitayuan ng kanyang balahibo, indikasyon na merong panganib na umaaligid. At sa loob ng 3 araw, hindi nagbabago ang ganun niyang pakiramdam. Pagsapit naman ng araw ng Biyernes, nagulat na lamang siya nang muli niyang makita ang pangkat na huling humingi sa kanila ng pagkain at inumin bago nawala yung mga biktima sa baryo. Pagsilay niya sa mga ito, agad niya itong ipinagbigay alam sa tatay nilang kasalukuyan noong nagpapahinga. Pagkarinig nito sa sinabi niya, mura lang ito ng mura habang mabilis na naglalakad papalabas. Tang nila! Akong subukan nila ngayon. Makikita nila! Tay, maghunos dili ho kayo. Huwag kayong magpadalos-dalos sa gagawin ninyo. Saway naman ni Tomas nang makita niyang kumuha ito ng talibong. Ang kaso, sa halip na sumunod, tinapik lang siya nito. Kaya paglabas nito ng pinto, wala na rin siyang nagawa. Mura yun ang mura na siya namang ikinaalarma ng mga taong naghihintay dito. Paglapit naman ito sa mga manlalako, narinig niyang sumabat ang isa sa mga lalaking naroon. Bakit mura kayo ng mura? Ano ang nagawa namin sa inyo? Humihingi lang naman kami ng konting pagkain At hindi porke humihingi kami, babata-batain mo na lang kami dito. Hindi porke taga rito kayo na ang masusunod. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kitang-kita ni Tomas ang pagkaalarma ng iba pa nitong mga kasama. Nakakaramdam na rin siya noon ng takot, kaya naman bago pa mahuli ang lahat, pinuntahan na niya ang tatay niya para pigilan at patahimikin ito. Tay, magdahan-dahan kayo. Marami ang mga yan. Kapag nagalit ang mga yan dito sa atin, wala tayong laban. Alalahanin ninyo ang mga kapatid ko. Dahil sa kanyang sinabi, tsaka pa lamang nahimasmasa ng tatay niya. Ito na rin ang naging hudyat ng grupo para umalis sa harapan ng bahay nila. Ngunit nang makalayo na ang mga ito, ramdam ni Tomas na hindi doon magtatapos ang lahat. Sumapit ang gabi. Sinalubong sila ng samut-saring atungal sa buong paligid. May mga naririnig na rin silang babaeng umiiyak, tapos mga katok sa mismong pinto ng bahay nila. Nung marinig naman ito ng tatay niya, mas lalo pa itong nagalit. At imbis na matakot, para bang gusto pa nitong patulan ang mga nilalang. Kulang na nga lang sumunggab ito, kaya ang ginawa niya, pilit niya itong pinigilan. At sa loob ng mahigit 4 na oras, wala silang ibang ginawa kundi ang mag-away. Siya kasi gusto niyang pakalmahin ito, at ito naman, gustong-gusto na nitong magwala. May mga pagkakataon ngang nasasaktan na siya nito dahil sa pagmamalabis nito na lumabas ng kanilang tahanan. Maya-maya pa, bahagya silang napatahimik nang maramdaman nila ang nakakabinging pagbalot ng katahimikan sa paligid. At sa isang iglap,
Dito nila narinig ang tinig ng matandang pinakiusapan niyang tulungan sila. Dala ng kuryosidad, dali-dali silang sumilip sa labas ng bahay at mula roon, nakita nila itong nakatayo sa gitna ng daan kasama ang hindi mabilang na mga kaluluwa. Para itong mga sinding nagniningning sa lugar na agad namang napansin ng mga nilalang. At dahil sa pagdating ng matanda, kung kaya't natuon dito ang atensyon ng kanilang mga kalaban. Walang sabi-sabi, buong lakas itong sumugod hanggang sa sinalubong ito ng mga kaluluwang hindi matahimik. At pagpang-abot ng magkalabang nilalang, nasaksihan nila kung papaano ito pagtulungan ng mga kaluluwa hanggang sa matagumpay na nila itong masapian. Bagay na naging daan upang madali nitong matalo ang mga nilalang. Pagkaraan ng 7 minuto, tumigil ang paglalaban. Yung mga aswang na kani-kanina'y nagpaparamdam sa kanila, bigla na lamang napasailalim sa kapangyarihan ng matanda. Nang masipat naman nila ang pangyayari, di na sila nagdalawang isip na lumabas ng bahay. At nang malapitan na nila ito, tsaka nila ibinahagi ang taus-puso nilang pasasalamat dito. Maraming salamat ho, Lolo. At hindi nyo kami nakalimutan. Kung hindi ho kayo pumunta, baka kung ano na ho ang nangyari sa amin. Bungad na wika niya sa matanda. Sabi ko naman sa iyo, Tomas, darating ako. Matanda lang ako, pero hindi pa ako makakalimutin. O sige na, pumasok na kayo at magpahinga. Ako naman iuuwi ko na ang mga ito para pagbayarin sa mga kasalanang nagawa nila. Ang titigas din ng muka, mga dayuhan na sa ating bansa, namimeste pa. Sagot naman ito. Nang marinig ito ng kanyang ama, di ito nagdalawang isip na sumingit. Di man kasi nito kilala ang matanda, aminado ito na yon ang taong nagligtas sa buhay ng kanyang pamilya. Dagdag pa nito na, bibisitahin niya ito kapag nagkaroon sila ng libreng oras sa mga susunod na araw. Hindi na kailangan yan. Basta gawin ninyo kung ano magpapaginhawa sa buhay ng inyong pamilya. O siya, sige na. At marami pa akong gagawin. Matapos ang pag-uusap, tuluyan na itong nagpaalam. Sila naman noon, pumasok na sa kanilang tahanan para makapagpahinga. Kinabukasan, dito nila nakita ang mga bahid ng mga nilalang na sumalakay noong nagdaang gabi. Nakakatakot makita ang mga marka nito, pero sa katagalan nasanay na rin sila. At habang tumatagal, unti-unti na rin yung nawawala sa mga isipan nila. Magmula noon pinuno, hindi na nila gaanong pinansin ang mga aswang na galing Sabah, Malaysia.